Magugulat kayo dito, oh. Op. Ay! 9:24 ng umaga, may nagre-request sa atin. Daanan daw natin yung bayan ng Ginayangan, Quezon. Ayan, approaching Dunya Aurora. Oh! Ay, ingat tayo sa Ragay, mga kabarako. Grabe yung kalsada dito. Kaiyak. Ay, grabe yung kalagayan na naman dito, mga kabarako. Kawawa dito. Lupi yan, oh. Pandang kanan, tingnan nyo naman yan, oh. Sige! Nandito tayo ngayon sa Rospan Lodge and Restaurant. So yan, kita-kita na lang tayo bukas ulit. The next morning. Good morning, mga kabarako. Oras natin 9 AM ng umaga. Paalis na tayo dito sa Rospan Lodge and Restaurant. So total trip na tinakbo natin kahapon 207.9 kilometers. Ayan, let's go. Pag naalanganin kayo, dito lang yan, oh, along Maharlika Highway, Lopez, Quezon. Good morning. Ayun, mga kabarako, welcome sa day 2 natin ng Bicol Ride August 2023. 9:00 to, napaka-init ng panahon dito sa Lopez, Quezon. Welcome sa Team Barako Moto Vlog. Ayan, shoutout sa inyong lahat. Kagabi, di na kami tumuloy kasi kayang-kaya naman sana kasi hindi na umulan. May daanan kasi tayong aksidente along Atimonan, Quezon. Oh no! Kaya medyo kinabahan yung back ride natin. Matulog na lang daw muna kami. So di pa talaga namin nagagawa yung tuloy-tuloy na biyahe ng gabi. Pero anyway, safe side lang tayo. Malapit lang yung Rospan Lodge dito sa may ginagawang Lopez Viaduct. Ayan, nagkakos ng traffic dito. Oh no! Maraming traffic dito, mga kabarako. Tsaka ang alikabok. Medyo makakahatong tayo ng konti ngayon kasi maaraw naman. More or less, mga galing dito sa Lopez, 5 hours to San Jose, Camsur. Alright, update ko ulit kayo dito sa may Toll Power gas station. Ayan, oh, may warning sign sa bandang kanan. Caution, damaged pavement 100 meters ahead. Yan. Yan, magugulat kayo dito, oh. Mataas yan. Alam mo yung tipong mabilis ka, tapos bigla ka naka-encounter ng ganyan, aangat yung puwet mo. Hindi totoo yan. Yan ang mahirap dyan sa mga uneven na pavement na yan. Sana kapag-almusal na kayo. At habang kayo nag-almusal at nagkakape ngayong umaga, samahan nyo kami sa aming biyahe. Pagpapatuloy ng aming biyahe ngayong araw na ito. Dito sarap ng panahon, grabe. Sarap ng hangin. Yan, ito na yung boundary natin, marker natin, going to Calawag, Quezon. Yon, nakita na naman natin ang welcome to Calawag. Siyempre shoutout sa mga taga Calawag, Quezon dyan. Ay, marami tayong supporters dito sa bayan ng Calawag. Uneven pa yung part na ito after natin dyan sa may pagpasok ng boundary. Uneven pa yung kalsada. Yan. So doble ingat na lang tayo rito, mga paps, mga kabarako. Paps Mick Dumanico Castillo, shoutout sa iyo, brother. Ride safe palagi sa iyo. Siyempre ingat tayo dito sa bayan ng Calawag. Maraming uneven pavement dito. Op. Oy. Ito na sinasabi natin dito. Ay! Amote talaga. Yata sa bandang unahan pa. Slow down. Ayan. Ayan, oh. May harang na, oh. One way, ginawa na nilang one way. Yan, oh. Makakabara ako, Calawag, Quezon yan, ah. Calawag, Quezon. Ang lalaki ng kasalubong natin ngayon, ah. Buenos mo naman. Yan, ang Calawag, Quezon. Ay, naka. Ginagawa mo. Wala kayo sa buhay mo. Grabing kalsada to dito, ah. Yan, oh, masakto kayo dyan. Magandang desisyon lang yung di kami tumuloy kagabi.
Grabe palang sama na naman ang kalsada dito. Oh no! Alright, welcome to Barangay Santa Maria, Calawag, Quezon. Welcome, welcome. With the iconic Bicol Calawag marker. 9:24 ng umaga, may nagre-request sa atin. Daanan daw natin yung bayan ng Ginayangan, Quezon. So sige, 19 kilometers daw, daanan natin. Let's go. Shout out, shout out. So ginagawang kalsada rito. Pasukan natin. Nakalimutan ko lang yung nag-request. Yeah, basta kaya natin. Lagyan nyo lang sa comment section, daanan natin yung bayan na gusto nyo daanan natin. Basta kayang-kaya nating daanan, maayos ang panahon. Ayun, ito yung papasok. Siguro dire-diretso lang to. Hindi tayo mag Google Maps. Ang lamig dito, oh. Puro mangga, oh. Mangga, nasa gilid. Siyempre may mga viewer tayo dyan from Ginayangan. Mayroon pa, kasi taga Ginayangan yan ng Gomet eh. Yan, shoutout sa'yo brother, shoutout sa mga taga Ginayangan dyan. Ang sarap ng hangin dito, lakas ng kabagat. Ayun, kaliwa tayo dito. Wala nang ibang pupuntahan kundi dito. Mukhang bukid-bukid ah. Halos bundok ko pala ito, makakabara ako. Pero yan, maganda lang kasi kahit paano sementado na. Barangay San Roque, Ilaya. Malaki rin ang bahay ah. Uy, grabe mga ikot din. Maganda ah. Ginagawa mo! San Roque, Ilaya National High School. Uy, sana all. May pumapasok na bus dito. AB Liner. Ayun, oh. Ay, kapag bangging-bangging tayo dito ah. Hindi, wow. Ang gabi, sarap naman dito. Lamig ah. Welcome Barangay San Antonio, Ginayangan, Quezon. Kaya may magtanong? Sa sentro po? Sentro ng Ginayangan? Sentro na ng Ginayangan po. Ay, malayo po po. Ay, malayo pa? Mga ilang kilometro ba? Pag po nakamotor ang mga 15 15 minutes. minutes pa? Mabilis po. Diretso lang ito, sir. Doon na po yan. Thank you po. Nasa dulo yung sentro. Barangay Gapas Elementary School. Alright, let's go. Grabe, ganda ng mga kahoy ah. May mga palayan oh. Nakakamiss talaga sa probinsya. Hindi totoo yan. Lakas pa ng hangin. Amoy putik. Baka amoy ng putik dito kaysa amoy ng putik sa syudad. Paano masabi? Buti puro sementado. Barangay Salakan, Tumulong, Ginayangan Road. Ito yung ginagawa dito. Thank you kuya. May gas station din. Ito naman ang AB Liner. Okay, AB Liner bus station nila rito. 9:49 ang oras natin. Pasok pa rin tayo sa bayan ng Ginayangan, Quezon. Ginayangan Municipal Station. Ginayangan Medicare Community Hospital. Ito naman, ito na nga yung pinaka-sentro. Ayan, Ginayangan Public Market. Doon. Ito na siguro. Pasukan pa natin ng konti. Konti pa. Konti pa. Mukhang doon pa sa una ng medyo sentro-sentro. Let's go. Syempre shoutout sa mga taga Ginayangan, Quezon dyan. Shoutout sa inyo. Ay, tuloy pa tayo sa gitna. Let's go.
Sa dulo pa. Ay Ginayangan National High School. Ayun. Ayun, may dagat pala rito. Silip muna tayo. Let's go. Two-way to, two-way. Pambayang daungan ng Ginayangan. Pambayang. Dito pala ang pamahalang barangay, poblasyon. Ito na yung poblasyon. Ayan, ito pala. Dulo na tayo ng Ginayangan. May dagat pala tong dulo nito. Alright, 10:06 ng umaga. So, nandito tayo sa sentro ng bayan ng Ginayangan. So, balik na tayo. Yung bandang dulo pala, nakausap natin yung si Manong. Hindi natin na-record. Dulo na pala yun. Punta ng Buena Vista. So, hanapin ko lang yung nag-request nito. Ito na, Paps, yung bayan, no? Okay na, napakasimple lang pa yun. Maayos. At saka ilan na yung napagtanungan natin, mababait silang kausap. 10:36 ng umaga. Ayan, so nakalabas na tayo ng Ginayangan, Quezon. So tuloy-tuloy na tayo, biyahe na tayo pa uwi. Natin segue, pero water break muna kami dito sa gilid. Taniman ng palay. Alright, update ko ulit kayo sa release na ito ng trend dito sa may Calawag, Quezon. Stop lang tayo sandali dito. So, tingnan nyo gaano kalalim yung release dito. Itong tinatawag nilang skate. Yan, tingnan nyo kung gaano kalalim yung release ng treno. Kaya malaking truck na yan ng JNT, oh. Dahan-dahan sila. So madulas kasi ito, madulas. Oh no. Madulas, pero nilagyan na nga nila ng mga lupa, oh. Medyo hindi na ganun kalalim. Ayan, ang skate na tinatawag. Nakasakay na ba kayo dyan? Ayan, tulak muna kasi maliit yung makina. Let's go. So ingat kayo dito, ha. Lalo yung mga nag-night ride, mga kabarako, ingat kayo. Pinaka-safe na portion yung bandang kanan, yung gilid. So syempre ganyan pa rin yung kalsada after nyan. Oh no. Takbukan na natin hanggang Tabogon. Let's go. 10:46 ng umaga. Dito na tayo ulit sa mga sigsag na bahagi ng Calawag, Quezon. Medyo kinakabahan tayo rito. Dito tayo unang na-aksidente. Maganda, wala tayo halos mga kasalubong at kasabay ngayon. Same condition pa rin tong kalsada na ito. Ang dami pa rin mga bako-bako dito. Oh no. Ganun din tong kalsada na to dito. Mga sir, wala yatang pag-asa itong mga sir. Ginagawa mo. Nasa unahan tayo, NMAX. Pauwi rin yata. Shoutout and ride safe sa inyo. Yun, 10:59 ng tanghali or ng umaga. Nandito pa rin tayo sa Calawag, Quezon. Mga nagtatanong bakit tayo natatagalan, marami kasi tayong segue. Bahala ka sa buhay mo. Yung mga viewers natin, if kaya natin puntahan, dadayuhin natin. Keep left. Ay, lalong bumanga ito mga kabarako. Ingat dito, ha. Calawag, Quezon, tong tagal na yan, oh. Mga sir, shout out. Doña Aurora, Calawag, Quezon. Naku, nasa kita si Kuya, baka biglang tumawid. Ayan, ha, approaching Doña Aurora. Oh, oh. Ginagawa mo. Lagi tayong nadadali dyan. Buenas mo naman. Itong maliit na tulay na ito, picture muna tayo dito. Matagal tayo hindi nakapagpapicture dito. Anyway, bago yung helmet natin. Sana all. Pagod na. Pagod na. Natulog na. Shoutout sa mga nakasabayan natin dyan sa boundary. Ayun, keep right. So di na nila pinadaanan yung lumang kalsada. Ito na, inaayos na nila, pero ang tagal naman maayos. Hindi, wow. 2 buwan na tayong dumaan dito, ah. Alright, Paps Shimoto Rodriguez, shoutout sa'yo, brother. Dito na tayo sa Tabogon, Santa Elena, Camarines Norte. Magpagas muna tayo mga kabarako.
Full tank. Third gas up natin dito sa Billars for 98 liters, 66.15, 330 pesos. Alright, let's go. Tatagtag na naman tayo dito. Oh no! Maganda na yung marker, oh. Welcome to Quezon Province. Officially Tagkawayan, oh. Diyan pagpasok natin dyan. Marami talaga tong Tagkawayan. Bahala ka sa buhay mo. Talaga. Ay! Ginagawa mo! Tagkawayan lang malakas. Hindi, wow. Ito na yung bukuhan, mga kabarako. Magbuko muna tayo dito. Yung medyo masabaw lang, Laman. kahit manipis lang. Alright, 11:43 ng tanghali. So yan, mga kabarako, nakapag-refresh na tayo. Buko, tama-tama yan pang rehydrate. Ay, grabe, 11:53. Isa lang masasabi ko rito sa Tagkawayan, yung kalsada dito, grabe, wala kang katulad. Baliw ka yan. 12:05 tayo. Dito pa rin tayo sa Tagkawayan. Ito, dito tayo, nag-CR lang sa Petron. Ito yata yung mapunta ng poblasyon, no? Ito, oo. Yan, shoutout sa mga nagtatanghalian ngayon. Yun, 12:09 ng tanghali. Welcome to the province of Kamsur. Daligal na tayo, mga kabarako. Let's go. Haps Bob, bukas. Del Gallego Municipal Town Hall. Siyempre shoutout sa mga taga Del Gallego dyan. Tan sa Del Gallego na tayo. Grabe lakas ang hangin sa Bicol, mga kabarako. Lakas ang habagat. Siyempre shoutout sa Eco Oil Del Gallego. Ay, grabe. Kilby Bridge. Uy, naayos na pala to, eh. Ang ganda ng ano, papunta daw ng bayan ng Del Gallego yan, oh. Yung ginagawa na yan. Sa isang madilim na sulok. Alakas ang akin. Ewan ko ba kung bakit Parang libanan. Bilawang libanan. Doon, wala pang isang minuto, nahulog na ang loob ko sa'yo. Gusto ko sanang marinig ang tinig mo. Umasa na rin na sana'y mahawakan Alright, let's ko go. ang palad mo. Malinaw, malinaw. Gusto ko sanang lumapit, hindi lang sa Talaga ng hangin, pumapaalim lalaki, kami, ha? kaya ka mo. Iwan ng konti. Dalhin mo ako sa iyong palasyo. Maglakad tayo sa hardin ng iyong kaharian. Ay, mga puto na tayo nakikita. Malapit na tayo sa Ragay. Pag-aari, pangako kong habang buhay kita magsisilbihan, o aking prinsesa. Prinsesa, prinsesa, prinsesa. Di ako makatulog, naisip ko ang ningning ng iyong mata. Nasa
Nasa isip kita buong umaga, buong magdamag. Sana'y parating Ginagawa ang mo. Medyo isa-isa dito sa bayan ng Ragay, ha? Isipin na ito'y isang panaginip. Binahan Bridge. Shoutout nga pala kay Pops Domar Dumikel. Alright, papasukin natin yung barangay ni Pops Domar. Uy, may release pala ng trend dito. Maganda na rin ang kalsada rito, ah. Kaya lang parang hindi maganda ang pagkakasimento. Kanyugan, no? Binahan. Dito maganda rito, oh. Puro kasagingan to, Paps, ah. Puro kasagingan. Lalaki ng bahay, ah. Uy, laki ng aso. Binahan, ito na siguro. Ayan, I love Binahan Elementary School. Picture mo ako rito pagbalik. Ay, wala na, baha na. Dead end na, baha. Oo, baha. Nakarating din kami dito. Nakarating tayo ng iba't ibang lugar. Back to Maharlika Highway tayo. Ito palang daanan ng train dito dati sa may Ragay, oh. Ay, ingat tayo sa Ragay, mga kabarako. Oh no. Maraming portion na wasak-wasak. Ito kagaya nito, dati okay na to. Ayan, oh. Dito na tayo sa mga inaspaltuhan lang. Pero ang lalalim, oh. Oh no. Ayan, oh, tingnan nyo yun, oh. Tingnan nyo yan. Grabe. So Ragay, ha, Ragay. Ang gawin yung mga construction dito. Grabing Ragay ito. Oh no. Ragay lang malakas. Ay, grabing kalsada dito. Iingat dito sa kalsada. Ingat mga kabarako, ingat. Grabe. Ayan, tingnan nyo yung Fortuner sa harap natin. Dahan-dahan siya. Ito, oh, hindi man lang tinapos, oh. Kumustahin natin yung kalsada dito. Slow down, damage shoulder ahead. Ay, repair nyo na kasi. Alam na kayo. Slow down. Mukhang na-accident ito, wasak, oh. Kaiyak. Ito itong Ragay Bridge. Walang upas. Grabe dilim, mga kabarako. Tatawag muna kami.
Alright, Barangay Banga Caves na tayo pala. Yan, ingatan natin yung gitna. Pero may mga tinapal naman ng mga asfalto ngayon. Pero grabe talaga tong area na ito. Tagal na natin dumadaan dito. Pangatlong taon na natin ngayon. Pero ganun pa rin halos. Ay, syempre shoutout nga pala kay Paps Lionel Kalinog. Yan. Yan, tingnan nyo naman yung kalsada mo. Grabe. Mawala na. Sa Lupi na tayo, 101. Pero bumagsak na yung ulan. Lupi na tayo, kaso inabot tayo ng sobrang lakas ng ulan. Buti nakapagpatila tayo rito sa Kilanay. Malakas pa rin mga kabarako. Shoutout dito kay nanay. Ayun na naman kami. Alright, 111, basang-basa, grabe. Bahay na tayo ng Lupi mga kabarako. Biglang buhos yung ulan. Alright, ito na yung damage shoulder dito sa bayan ng Lupi mga kabarako ha. Tagal na yan, eh man lang nila naayos yan. Okay, yeah. Ay, grabe. Halata mong ano putyo-putyong pagkakatapal Crossing Lupi. Ay, yung tawing crossing ina ene ang sentro igde Palawag. Salamat tabi na. Alright, 124, pangatlong segway natin. Paps sa Junel Cortesano. Ito na Paps. Pasok tayo ng sentro ng Lupi. Yan, Lupi Iliga National High School. Yun, first time natin makarating dito. Sentro tabi kang Lupi. Yan yung diretso. Gaano ka lang haba po? Ilang kilometers? Perang kilometro? Ay, ano man lang. Malapit man lang. Malapit lang. Sige po. Balik ko lang po kayo padiretso duman kasi barira na po. Pailog na yun. Dito na po. Diretso lang. Ayun, pag daan nga central, may palikot po dito. Ganyan. Okay. Salamat po. Sa kaliwa. Malapit laman lang pala. Ayun. Uy, grabe, ganda. Picture. Picture tayo dito. Hindi na po ang sentro? Hindi na po? Salamat. Alright. Uy, ginagawang siguro town hall ng Lupi. Hindi ko na mga ano nila. Baka kaya yung bago mo. Parang yung mga ano niya. Ganyan mo yun. RHU Lupi. Okay, may railroad pala rito. Uy. May skate. Hindi tayo lang motor. Ay, yung Skate. Walk na tayo, walk. Madulas yung release. Back to Mahaliga Highway na tayo. Alright, let's go. 1:36 ng hapon. Alright, alalay tayo dito. Alalay. Ayun. Ginagawa mo. Uy, grabing kalagayan na naman dito mga kabarako. Uy. Woo! Ginusto mo yan nagpasarap. Ano na? Anday highway! Baliw ko yan Ano na? Bahala ka sa buhay mo. Galaw-galaw mga sir. Ito pa. Grabe ito mga kabarako. Kawawa dito. Lupi yan Grabing kalsada. Pandang kanan, tingnan nyo naman yan no. Madulas pa yan. Barangay Tapi. Daming titinda ng mais talaga rito. Ayan mga kabarako. Slowly but surely tayo dito. Sipo na 1:38 ng hapon.
Si Poto, kawawan si Poto ah. Pagpasok natin sa boundary ha. Ayan oh, puro butas, kaliwat kanan. Oh, ayan oh. Woo! Yan, patron ng mga babae. Hindi, wow. Patron yan ni Mrs. Barako. Kalokohan yan. Bote ng toyo. Baliw ka yata eh. 140 Barangay Taysan na tayo mga kabarako. Pops Stanley Alfaro, shoutout sa'yo brother. Bumagal, madalas ang aksidente dito. Yan, paalala lagi natin yan. Yung kurbada na yan oh. Marami nag-overshoot dyan. Madulas kasi eh. Tama na lang, tamang liko lang oh. Slow down. Alright, gawangan na tayo. Gawangan si Pokot. 1:45 ng hapon. Labas na tayo ng Maharlika ulit from Handay Highway. Ito muna kami sa Jollibee si Pokot mga kabarako. Mag kape muna. 2:39 ng hapon. Pahinga muna tayo, nagmerienda dito sa Jollibee late lunch. Merienda na rin, sabay-sabay na. Burger tsaka juice lang. Tara si Pokot na ito. Yung area na ito mga kabarako. Si Pokot National High School. Boundary ito ng Libmanan and Sipokot. So yung kalahati na ang ginagawa. So syempre tiis ganda muna tayo dito sa mga kalsada nila. Barangay Bigueto Viejo. Okay na yung halos kalahati. Okay na pala itong Barangay Bigueto Viejo. Yung kalahati na lang oh. Yan, shoutout mga sir. DPWH, good job. Kahit oh. Sige. Yan, alam mo na ang kurbada eh. Barangay Sigamot, Libmanan, Kamsur na tayo. Yan, dito sa Libmanan, ang liit ng kalsada. Kagaya ng ginawa ng Everest na yun. Nakakita nyo? O, muntik pa siya. Asfaltado na dito ah. Kaso wala pa mga markings. Woo! 313 San Fernando, Kamsur na tayo. 319 mga kabarako. Bayan na tayo ng Milor. Medyo maayos na yung bandang kanan no? Pero dami pa rin poste na nagkalat. Pero at least pwede nang pagtabi-tabihan. 322 bayan na tayo ng Naga, or City of Naga na tayo. Uy, sinisira na yung mga ano dito. Alright, papasok na tayo ng Mabolo Bridge. Papasok ng Naga City. Oh, ito na pala yung ano, bagong SNR membership shopping dito sa City of Naga oh. Wow. Exactly 4 PM. Nandito na tayo sa Pili Diversion yun. Dito na tayo dumadaan sa bagong gawa oh. Ito yung ginagawa nung pauwi tayo last time. Dito tayo dumadaan. Ngayon ito na oh. Bagong gawa na. Sana all. Under construction naman yung kabilang bahagi. Tignan nyo anong klaseng kalsada yung gumagayan. Bumibitak talaga oh. Ha? Eh sabihin mo mabigat yung mga dumadaan dito. Grabe naman yun. Substandard yan. Hindi, wow. 4:06 ng hapon. Liliko na tayo dito. Going to Partido area. Lapit-lapit na tayo. Let's go! Bahay na tayo ng Pili mga kabarako. Welcome to Ocampo, Kamsur. Shoutout sa mga taga-Ocampo dyan. La Purisa Manueva, Ocampo, Kamsur na tayo. 4:14 na oras natin. Bagong tanim ang mga palay dito ah. Uy, ganda tingnan ng mga palayan ah. Bahay na tayo ng Ocampo. Uy, fiesta siguro dito. Happy fiesta.
419 Hubago, Ocampo Sur tayo. Alright, 4:22 ng hapon, Hanawan, Ocampo Sur na tayo. Alright, 4:24 ng hapon, Tigaon, Camsur na tayo. Shoutout sa mga taga Tigaon. Shoutout sa inyo. Pesta rin ba sa bayan ng Tigaon? Pesta rin ba? Di ko na mga pesta rito. Paris of St. Clair of Assisi. O dito na tayo kakanan. Dito tayo laging dumadaan. Doon ay going to Goa. Dito tayo sa going to Obu Farm. Ayan. Dito na tayo sa Salugon, Barangay Salugon, San Jose Camsur, Salugon Central School. Siyempre shoutout sa mga taga Salugon dyan. 4:45, welcome to Barangay Mampiraw, San Jose Camsur. Alright, 4:48, ito going to Danlog. Shoutout nga pala kay Pops Ethan Moto Vlog. Shoutout sa iyo, Noy. 260, 260. Isa. Oh. Bili mo tayong isda dito. Dito yung sa sentro ng San Jose. San Juan yata to. Dito ko bibili ng isda. So, nandito na tayo sa sentro ng bayan ng San Jose. Maraming salamat mga kabarako sa pagsama ninyo sa amin sa 2 araw na biyaheng ito. So muli nandito na kami sa aming bayan ng San Jose. Siyempre, thank you Lord for taking care of us, pag-iingat po sa amin doon sa pagsubaybay ninyo sa aming mga biyahe ni Mrs. Barako. Huwag kalimutan na panoorin, like at share ang ating mga videos. And pag na-appreciate nyo ang content namin, shoutout nga pala kay Justin Alindogan. Ayan, shoutout sa iyo brother, ingat ka dyan. Yan, so if you appreciate our content, please hit the subscribe button and click the notification bell para syempre updated kayo sa lahat ng mga rides and vlogs natin. So kanan na tayo dito. And also pakipollow na rin kami, like and share and follow sa Facebook page Team Barako Moto Vlog, Mrs. Barako sa kanyang page. So mula dito sa aming bayan, Zone 7, Barangay Santa Cruz, San Jose Camsur, friends here of Team Barako Moto Vlog, nagkapaalala sa inyo, don't forget to pray before you ride, never twist the throttle with your ego. Magandang hapon and God bless. Good night kasi lagi tayong gabi.